Hey buddies, this dance is feminine but so cool, so I hope you check out their account too down below. Kasangkayan, pasensya na po, hindi kalambutan yung katawan natin. Kulang pa sa kulo. Ay, pero sinubukan ko po talaga to para sa mga girls naman dyan, diba? Kaya tara, let's go kasangkayan. First na tayo agad. Bigyan po ito para sa inyo, okay? Kaliwang paa, kaliwang kamay, boom! Tapos, kempot sa kanan, tapos left, 1, 2, tapos hampas or hit lang natin yung balikat natin, boom! Okay, tapos huwag natin kalimutan, boom! Okay, kaliwang kamay pa rin. Tapos, pag inalisan yung kaliwang kamay, boom! Okay, ito po yung dalawang kamay ha. Kaliwang palad dito, tapos ito yung kanang palad. Tapos nakatito yung kaliwang paa. Okay, ulitin natin. Boom! 1, 2, hampas. Tapos, boom! Boom! Ayan. Okay? Tapos, kikantin po tayo pakaliwa. Habang haharap tayo sa left side, sabay yung mga kamay natin. Sabay yung kamay tsaka bewang. Boom! Ay, hirap pa. Boom! Tapos, atlas tayo. Boom! Boom! Tapos, tapon. Yan. Attitude, kasangkayan. Boom! Okay? Lapit akong konti para mas makita nyo, diba? Tapos, canting ulit. 1, 2, yuko. Tamo. Okay? Tapos, hips tayo. Boom! Boom! Tapos, chest out. Boom! Boom! Down, down. Tapos, sara yung left knee. Right knee naman. Okay, tapos, papasok natin yung kanang paa po para ilabas yung kaliwang paa. Kasi, gaganto tayo. 1, yuko. Tapos, boom. Or pwede, 1, yuko. Nakatipto. Kita nyo? Nakataas yung toes natin. Okay? Yun. From the top, kasangkayan. Okay? 1, tapos, doom, doom, hampas, tapos, boom, boom, tapos, kendeng, tapos, boom, boom, attitude, kasangkayan, tapos, 1, 2, boom, tamo, okay, hapit ako ulit, tapos, hit sa hips, doom, doom, tapos, doom, doom, down, down, left knee, right knee, doom, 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 pak, ganun. Okay, sana po nagustuhan nyo kasangkayan itong munting tutorial ko. Sana po check out din yung YouTube channel ko, Yan27 or Yan Space XXVII. Tiwala lang po sa sarili, lalo na kay G. Ayun, tara, one more times tayo kasangkayan. Okay, tara mga Mars, mga maritas natin dyan. Joke lang po, okay. Boom,